Hello mga kamaster, ngayon po ituturo ko po sa inyo kung paano gumawa ng crispy lechon belly. Come on guys, samahan niyo ako. Three, two, one. So, eto na po. Unang-una guys, imamarinate po natin yung karne na gagamitin po natin sa lechon belly. So, lalagyan po natin ito ng suka, toyo, bawang, sibuyas, kalamansi, asin, tsaka magic sarap para panpalasa po. Hindi po ito po, ibababad lang po natin siya for 1 hour or more than an hour. Depende po sa inyo. Kasi para ma-absorb po yung na-marinate po natin ng mga ingredients dito sa karne. Tsaka nilagyan ko na rin po siya ng 7-Up na soft drinks para pampalasa. Pampasarap po yun sa mga niluluto. Ayun guys, so mag-aantay tayo ng 1 hour or more than 1 hour. A few moments later. So this time guys, so ilalagay na po natin yung spring onion para po ipapalaman natin dito sa karne bago po natin siya itatali. So sinama na rin po natin lahat ng sangkap sa pagmamarinate po niya. Guys, maglalagay tayo ng soft drinks na konting soft drinks lang para po sa palaman po niya. So guys, i-flex ko lang po yung tindahan ng lechon manok ng pamangkin ko. Kaina Ken's Lechon Manok. Dito lang po yan sa Diversion Road. Poblacion 1, Carcar City, Cebu. Tag 150 lang po yung lechon manok nila. Masarap po yung lechon manok nila. So dito ko na rin po yung pinapaikot yung lechon belly ko. Dito ko na po niluto pala. Niluluto. So kung sino po yung may gustong lechon manok dyan, punta lang po kayo dito sa Poblacion 1, Diversion Road, Carcar City, Cebu. So andito lang po kami sa waiting shed po. So iluluto po natin yung lechon belly sa maano lang, yung medium na heat lang siya para maluto talaga siya at hindi po hilaw yung sa loob. Yan lang po siya guys. So for 3 hours yung paikot-ikot niya dyan hanggang sa maluto na po siya. So ayan na guys, konti-konti na lang paluto na siya guys. Pulang-pula na siya, makintab na. Ayan, may ano, sarap na tingnan guys. Ganda-ganda na niya. Ayan na. So kung sino po yung gustong mag-order dyan, PM nyo lang po ako. Sige po. So, ayan guys, luto na po siya. So, ita-transfer na po natin sa lalagyan. Ayan, ganyan na po siya guys.
masarap yung tingnan. Ayan. Crispy. So, ito na siya, guys. Crispy lechon belly. Hanggang sa susunod po. Paalam!